Pinipinis na ni Kuya Arnel. Oh! Hindi naman nag-ano yan. Nag-i-slap yan. Kakape ka? May sakit? Tinatanong lang yung may sakit. Ah, okay. Sige. Wala ka na palang kape. Ay, walang kape. Wala ka na walang sakit. Kape. Kuya, wag mong isipan yun. Mahal ka nun, kuya. Kaya nagkukulog apa yung kakaisip ng ganito eh. Hindi mo iniisip eh. Mahal ka nun. Oo. Pangit ko para sa camera pag walang ayos. Mainit kasi. Masakit yung ano ko. That's ano, Ulo ko. global warming. Global warming. Upar ng kape. Ayan po, panibagong break na naman at kakatapos ng break time. Yun. Break time pala yun? Oo. At may bumabang ano. May bumabang diwata. Diwata sa talikod na. May Si Diwata sa bumabang diwata. May diwatang bumaba. Ano, nagpa-vlog. Kung diwata ka, halimbawa diwata ka, ano ka? Ay, ikaw tagapagbantay ka ng... Bahay ni Kuya. Yeah. Di ba yung diwata, may ano yan, yung pinagbabantayan. Ah! Kung halimbawa diwata ka ng ano? Gusto ko ilog. Ilog. Bakit ilog? Wala lang. Basta maganda. Kasi ano, hindi lang ano, sakyan niya yung nature. Kasi may ano, may water. Yung parang may fall. Tagapag-alaga ka ng tubig, ilog. Tapos ano pa? Hangin, ayaw mo ng hangin. Bakit ayaw mo ng hangin? Bakit naman diwata ng hangin? Di ba yung ano? Yung tadya. Yung ilog. Kagubatan. Ikaw, tol. Yung halimbawa, ano ka? Diwata. Kung isdaan, kung anong klaseng isdaan ko, comment lang sa comment section. Ano yun? Ewan ko sa kanya. Kada tahi, kada Puro tayo na. Mangno. Kada dur na. Di pa nga nauuban. Di pa nga nabubunot. Oo, kada dur na. Kada. Di pa nauuban. Gupasado eh. Oo, ito. Wala ka sigurado ba dakulo? Dari pa. Kakalo sa nari ikan, kakalo yung bubuk. Kakalo mo sa nasatsadin. Tapos pakuluan, apon. Puro gamot. Patok sa gamot. Kamalay kang nagpapalimutin bago bataas, bago adobo. Kahoy, kahoy. Yan ang kahoy. Yan ang sa alublak. Kahoy. Sa kaldero. Ano yung kaldero niya? Oo. Sakto yan sa. Pakuluan, tapos tapos. Bimusta pa sana ako kung mga talisay. Naglaban, puro talisay. Sayang. Balik tarang pa lang. Anagan, pinupuruan ni Carly ditong kabila. Lapos na. Pampuro. Babak kita. Babak kita.
lang ko. Look, parang dito lo ah. Wala na sa tulang siya. Karot! Hindi ka naghuhugas ang kutsara sa higaan. Hindi ka matapos dyan. Hindi ka na eh.
Nagalaga. Nagalaga. Sila. Para nakagulong mo yan. Ha? Kaya naman natunay na estilo. Bukas mo ito isa? Oo. Bukas mo hardly. Pinipinis na ni Kuya Arnel. Oh! Binabrasan.
Ano po, at ano, tapos na si Carnel. Umuwi na sila. Tatay, ano sila. At ako dito lang muna ako sa barracks kasi iniintay ko pa yung chat nung pinsan ni Mrs. na sinasabay-sabay ko sa papunta dito hanggang pauwi. Kasi wala pang chat. Ayan po. Kuya, magkakapi ka kuya? Medyo ka? Pag binigyan mo natin, hindi naman nag-ano yan. Nag-i-slap yan. Kakapi ka? May sakit. Tinatanong lang yung may sakit. Ah, okay. Sige. Wala ka naman palang kape. Ay, walang kape. Wala ka naman walang kape. Kape. Kuya, wag mong isipan yun. Mahal ka nun, kuya. Kaya nagkukulog apa yung kakaisip ng ganito eh. Hindi mo Huwag iniisip isipin eh. yun. Mahal ka nun. Oo. Pangit ko para sa camera pag walang ayos. Yung mainit kasi. Masakit yung ano ko. That's ano, Ulo ko. global warming. Global warming. Upar ng kape. Ayun, tapos na magkape. Timpla ni Chinchin, tatay, Tilo. Yo! Nagantay pa ako ng ano, dito pa. Update tayo sa ano, tali. Oh, yung tali, oh. Lupit ang tali niyan. Plastic yan. Plastic. Reusable. Kaya pala nagmamahal na yung mga sandubag niyan kasi ginagawa ng tali. Grabe ka Chinchin. So pwedeng first off. Ginagawa ng tali sa buhok. Update sa tali ng buhok. Malupit.